4.6. Mura na? 4,600. Yang 3.1. Pag mag 4.6 yan, sensor na uli, lalabas na uli yun. Sira na agad oh, dalawang linggo lang yung ulan. Alin? Yung kalsada na yun, yung kalsada, lubak, sira na agad. Pulido na, quality pa. Hindi quality ang paggawa, hindi pulido ang quality. Alhamdulillah. Oo. Lahat naman talaga yung pinipili. Ang signal nito. Pumiyok si kuya. Bili tayo yelo. Sayang. Kala ko di diretso eh. Papalinis pa nga tayo nito. Ha? Papalinis pa nito pag sunod bayad. Tatanong ko doon pwede na ipalinis doon sa kasa. Iimis oh, iimis yung damit niya. Iimis yung damit niya. Yan oh. Yun, nakamotor, naka-iimis. Yun, yung babae na yun oh. Ano ka naman yun? Traffic ba? Yun oh, iimis yun. Pareho kayo. Mag-alas 8 na. 36. Ubos ang puno. Nagbili na ako ng tubig eh, nandun na eh. Hindi pa bayad. Nakyat ko na.
dyan banda. Ha? Magabok dyan. Oo. Kanina, may mga kasalubong, magabok. Ngayon, kung wala, ganda. Nakakatakot yung mga magabok. Yun, no? Takot. Lagi pa doon, walang bayad ng libor. Doon sa ano, meron eh. Malayo ba? Oo. Kala ko si John John eh. Ganyan, yan ang gabok. Wala tayong gloves na maganda eh. Iniwan doon kay AJ. Dito na tayo. Ocho, 31. It's so hard to lose. It's so to Saan na ba tayo? Bibili tayo. Kunti na lang yun eh. Yung langis na yun. Yan kaya ate oh.